Damay ako dyan, sabihin mo. Wait lang, ang cellphone ni mami mo, ang cellphone mo, tanggalin mo. Ayun. Ayun, meron sa lamesa. Ano pala? Oh, steam yan eh. Sarap, no? Oh my gosh, wait, ang sarap. Napasok na agad yung kapapalit mo na. Ano pangalan niya natin? Tuna mayo. Tuna Mayo. Saan sa sis? Tuna mayo. Dalawin mo na. Para umupo. Nakautak na. Pag may ano ka lang, may pain. May pamilya sila. Yan yung kutsara mo. Sarap, no? Anghang. Wala. Sarap. So delicious. Talagang init, no? Yan, gusto ko. Haluin mo na. Haluin mo. Para mag-blend. Anghang na mainit. Haluin mo. Para mag-blend. May sabaw. Ilalim mo sa bawah. Sarap. Ikot mo yung ano. Ikot mo. Ikot mo. Ah, yan. Yan. Tagal yung serving. Oo nga, dapat advance order mo. Facebook. Ano?
Malit na ano lang siya. Sarap. Okay, garap natin to. Ayun pa. Ano libre sa kanto? Mainit pa rin ha. Mm. Hap. Hindi na po sa kanto. Sobrang init. Nakulat guys. Isang bilis ko ito. Oh. Ano pa?